Batangas, pupunta na ito ng, ng Balayan. At dito po ang ligo tayo babasahin. Bayan ako, babasahin, libre. Kuha. Libre yan, libre, basahin nyo lang. Kuha, kapatid. Libre ano, libre. Kuha, kapatid. Libre yan, walang bayad. Okay, batanggin nyo rin. Kuha. O, bayan ako. Libre yan, libre. Kuha. Libre po mabasahin, libre yan. Okay, babasahin nyo na lang. Libre mo na ay, tatang. Libre po yan. Salamat po. Magandang tanghali, kabayan. Siya, patay ka, huli ka. Huli ka na. Libre mo basahin, libre. Kuha. Tapos. Ako, ibatanggin nyo na yun, balik Siya, Islam. tapos ka, yung picture nila tayo. At i-videohan natin. Yan po ay, ako taga rin sa may Balagtasaw, alam mo kayo pupunta ibaan. Taga rin ako kayo kung may nangyayang, namimigay na ako mga libre mong basahin para naman malaman ninyo kung anong tungkol sa Islam yung natutunan ko. Salamat po, tingin mo po isa dito. Okay po. Salamat po, ikaw. Huwag ikaw na iyo. Ayaw mo, hindi ka pa nagbabasa. Sige, salamat. Kuha kabayan, libre yan, libre. Kuha. Okay na tanghali mga kabatang. Alay, libreng babasahin. Pinamimigay ko ng kaya naman yung matutunan sa Islam. Ako ay balik Islam, dati rin ako Katoliko. Ayan, pinamimigay ko naman yung akin natutunan sa Islam inshallah. Ako taga rin sa may Balagtas, papuntang Ibaan. Salamat po, basahin nyo lang po ha. Salamat. Okay na. Ngayon po, basa mo lang. Sayang at makakabasa ka ng libre oh. Hindi mo basahin. Kuha. Basahin mo lang. Bayan ako sa'yo. Libre yan, libre. Ayaw mo. Libre yan, libre. Kuha. Ayan. Ikaw. Salamat. Isa pa. Ikaw. Yan, salamat. Alhamdulillah.